Ay, mangat na itong si Joel Paraiso. Edgar Gregorio, sabi ko ito, mangat na rin. Boni ko sa kalwa. Mani pa rin ito, mahabo pa rin. Ay, mga sakit. Okay. Yung birthday celebrant si Apong Budes. Napakabait na tao. Napakaraming cyclist ang nagmamahal sa kanya. So ito. Tayo sa 50-59 category. Naku, magandang labanan na naman to. Marami-rami to ha. Uy. Okay, so ito na. So, meron kagad tayong breakaway. Si Edgar Gregorio, mahabol to. Si Din Pinili. Si Jody Etrata. Arturo Otanes, Eric De La Cruz, Taco Taco, Delphin. So, inabot pa rin si Gregorio, Paraiso, Mon Nicolas, Etrata ba yun? Galapon, Sabala, Paringit, Pararuan, Reynolds Trinidad, Daileg. Uy, si Tabago, tsaka si Boss Benny dito. Okay, ito yung ating breakaway, si Gregorio Carbonel and Din Pinili. Okay, ito na naman. Nasa breakaway na naman itong si Doming Carbonel. Tatagal na naman kaya itong si Doming Carbonel sa ating breakaway. Dalawang legend, dalawang tour veterans ito kasama niya sa breakaway. Din Pinili, Edgar Gregorio, itong si Doming Carbonel. So lumala mga sila ng mga 50 meters, patikit na yung peloton natin. Tumitikit na yung peloton sa atin dito sa ating tatlong breakaway. Doming, takay! Takay! Uy, pinakabot. Ito yung grupo natin, oh. Mga tour legend, mga Marlboro tour nandito. Jody Trata, Din Pinili, and Hector Padilla. Okay, so meron tayong dalawang breakaway, dalawang tour legend. Pero ito lang yung ating, uy, mukhang may paringit itong si Manny Paringit. So hindi pa rin nakakalayo yung breakaway natin, oh. Medyo dikit-dikit pa rin. Ito sa likod itong si Din Pinili. So yun, mukhang malapit pa rin. Hindi pa rin gano'ng nakakalayo yung kalahati ng ating mga riders. Kaya tayo sabihin kami na, ha. Hindi ko mabilang kung ilan yung mga Marlboro Tour legend dito. Itrata dito eh. Tara. So meron lang tayo 5 o 6 yung nasa harapan. Yung yellow jersey, ayun, oh. Ready? Sunny Grospe, isang tour legend din yun, yung nasa harap na yun. Uy, umahataw na si Sunny Grospe. Ito yung sumusunod sa kanya, inaabot ng grupo. Itong ating mga breakaway, Galapon. Wala dito si Ellen Garcia. Sabala, oh. Si Tolentino pala to, naka-blue na to. Nasa likuran lang yan, oh. Nasa likod lang muna itong si mangat na sa kaliwa si Ricky Zabala. Sabala na. Mukhang nagsabala na itong si Ricky Zabala. Ano kayang klaseng bala yung kayang baon dito. So dito lang sa likod itong si Edgar Gregorio. Dito kaya si Joel Paraiso. Sa mga sprinter nila to eh. Mukhang isa na lang yung RM Farmhouse dito, ha.
Ako, tumakas na oh. Tumakas na tong breakaway artist ng Pangasinan, si Ricky Sabala. So, 70 meters. Ito yung ating grupo. Tabago. So, last 4 laps. Ito, lumahabol pa oh. Uy, siya tayo, umahataw pa. Uy! Mukhang dalawang magkasama na. Ito ang ating breakaway. Naku po, puro bigas to. Reynolds Trinidad and Ricky Sabala. So sumusunod dito sa likuran, 50 meters. Aldrin Pararuan, humahabol. Si Delpin, Sunny Grospe. And si Grospe rin yata isang yun. Ito na, humahabol pa rin itong si Din Pinili, Tour Legend. Ito na eh. Ito na yung ating main peloton. Nako, si Joel Paraiso dito, naiwan dito, sprinter na RM Farmhouse. Okay, so dalawa na itong breakaway natin ha. So bumibitaw itong kasama ni Reynolds Trinidad sa breakaway, itong si Ricky Sabala. So tingnan natin si Reynolds. So ito si Reynolds, iniwanan niya na yung kanyang kasama sa breakaway. Okay, so ito yung ating second group. Mukhang madidikitan pa nila si Ricky Sabala, si Reynolds Trinidad. Hinahatak ni Talugtog Boys to. Dalawa yung taga-Talugtog yata doon, tatlo taga-Nueva Ecija. Kaya didikitin talaga nila si Reynolds Trinidad ha. So pagbalik, remate na to. So umalsa na naman si Ricky Sabala. Mahabol tong si Grospe. So rematehan na to, hindi inaabot itong si Ricky Sabala, Reynolds Trinidad, bagkus. Ay tumakas pa dun sa second group itong si Ricky Sabala. Malakas itong mga team bike works sa Pangasinan, Reynolds Trinidad and Ricky Sabala ang mananalo sa atin dito sa 50-59 category. So nasa likod lang nila yung second group, mga 100 meters. Naku, last 300 meters tayo, mga abutan pa itong dalawang to. O sila na ang talagang mananalo. So ito si Delpin, umaalsa, mga pangatlo. Ito pa, humahabol to, nakakulay red. Uy, last 300 meters to the finish line. Aldrin Pararuan, Hector Padilla, Sunny Grospe, Edgar Gregorio, Joel Paraiso. Itong si Mon Nicolas, Manny Padilla. Tayo na, last 300 meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit, huwag na kayong malayas. Sigurado magkakaribataya dito sa grupong to. Abutan pa kaya si Delpin. Ito na, Aldrin Pararuan, last 100 meters to. Ay, Diyos ko po. Ay, mangat na itong si Joel Paraiso, Edgar Gregorio, Sunny Grospe, mangat na rin. Mon Nicolas sa kalwa, Manny Padilla, tumahabo pa rin. Ay, mga sakit na itong si Hector Padilla. Joel Paraiso, mga kasunod pa, Joel Paraiso, yun! Hector Padilla, Aldrin Pararuan, and Joel Paraiso. Ganda nung remate yan, nagkakiskisan. Uy, ito. Okay, di matatapos ang ating 50-59.